Napatunayan na natin na kaya na natin ang 20 pesos sa bawat kilo ng bigas nang hindi malulugi ang ating mga magsasaka. Kamakailan lamang ay matagumpay nating nailunsad ito sa Luzon, Visayas at Mindanao, kagaya sa San Juan, Pangasinan, Cavite, Occidental Mindoro, sa Cebu, sa Bacolod, sa Guimaras, Siquijor, Davao del Sur. At dahil sa ilalaan nating 113 bilyong piso upang palakasin ang mga programa ng DA, ilulunsad na natin ito sa buong bansa sa pamamagitan ng daan-daang kadiwa store at center sa iba't ibang lokal ng pamahalaan. Bahagi yan ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos sa kanyang ika-4 na State of the Nation Address o SONA noong nakaraang taon. Mula nang maupo sa pwesto ang Pangulo, bukang bibig niya lagi sa kanyang SONA ang naturang programa na isa sa campaign banner ni Marcos nang siya ay nangangampanya pa lamang taong 2022. Ngayon, patuloy ang operasyon ng benteng bigas meron na sa ilang lugar sa bansa kasama na ang Camarines Sur. Sa National Food Authority Camsur Norte Office, araw-araw pinipilahan ng bigas na nagkakahalaga ng 20 pesos. Ayon sa ahensya, patuloy pa rin ang pagsasagawa nito at mas lalo pang pinapalakas upang mabuksan ito sa lahat at hindi na lamang limitado sa ilang sektor. Ang bago dyan is nag-expand siya. Hindi na lang siya makikita dito, hindi na lang pwedeng bumili dito sa NFA redemption site, maging doon sa mga local government units. So ang ibig sabihin, mas inilapit po natin to sa mga tao na mas madali sila makakabili. Na sa halip mamamasahe sila papunta dito, doon na lang sila sa kanilang mga local government unit. I believe po kasi baka mayroong strategy gagawin din po yung mga local government unit na hindi lang siguro sa redemption site ng munisipyo nila, but pwede nilang i-disperse sa mga barabarangay para mas malapit. At dahil piling sektor lang ang nakakabili ng benteng bigas, no choice ang ilan na bumili ng mas mahal na bigas sa merkado na naglalaro sa 50 pesos to 60 pesos per kilo. Kontrolado naman ang presyo ng imported rice sa 50 pesos per kilo dahil sa price ceiling ng pamahalaan, bagay na mabigat pa rin umano para sa ilang consumer. Mahal talaga. Wala pa naman nakarating siguro rito. Kung meron ganyan, maganda yun. Pero kung wala tayong magawa. Ganun talagang gobyerno. Inaasahang sa nalalapit na State of the Nation Address ng Pangulo na matalakay ang isyong ito na makakapagbukas sa usapin na makakatulong sa mga mamamayan nang mabawasan na rin ang gastusin sa araw-araw. Samantala, panawagan ng mga consumer sa pamahalaan na buksan sa lahat ng sektor ang pagbebenta ng benteng bigas meron na. Jam Garcia, CSN.